Doon sa itaas, ayan, nakita natin dead end na po yan. Winasak. Sabi nga nila, may nag-treasure daw dito. Hinukay itong ilang bahagi ng kuweba, kaya nagkaganito. Itong mga boulders na nabagsak mula doon sa itaas. Ito yung makikita natin. Ayan. So, isa din to sa mga sumisira sa likas na kagandahan ng kuweba. Yung mga gumagawa ng mga nagtitreasure hunt na hinuhukay yung ganitong klase ng mga kuweba. Kasi nga, kapag ka ganitong mga kuweba, yung mindset kasi ng mga treasure hunter, inaakala agad nila na may mga inilibing na mga kayamanan dito. Pinupukpok nila yung ganito at saka yung sa bahagi ng itaas at ibinibenta. Napakagandang gawing tourist spot ng ganitong mga kuweba. Kasi talaga dito makikita mo, mararamdaman mo yung tunay na adventure kapag ka pumasok ka sa mga ganitong klase ng kuweba. No choice kami, babalik kami doon sa entrance. Kung pinuntahan ba natin yung pinaka hangganan ng kuweba, ilang kilometro po ba yung haba ng kuweba? 2.5 kilometro. Ang haba. Ito. Ha? Di mandali raman rin naman ito. Grabe. Ate mga away na pala, may saka din ko naman. Ito sa nila, Aho na. Grabe. Ha! Pagkanaw ng mga mahirap. Ayaw gulit ang mga patay ha. Asma ko mo. Ay, grabe man yung mura mag-uwan. Orasan. Grabe. Pupuntahan namin ngayon yung isa sa pinakamahabang kuweba na nandito sa Bukas Grande.
ganito kahirap umakyat ng bundok, kailangan mo munang humawak sa mga ganitong kahoy. Kasi kapag doon ka dumaan, napakadulas. Wala kang mahawakan. Yan, so matapos yung nakakahingal na akyatan kanina, narating namin itong bunganga ng kuweba. Ito yung isa sa pinakamahabang kuweba na matatagpuan dito sa isla ng Bocas Grande. At sa estimate ko, nasa mga 700 feet above sea level yung taas ng bundok na ito. Ayan. Yun yung kabilang bundok, ayan, yung makikita natin. Mangrove. Bakaw. At ito yung kuweba. Ayan, dito tayo papasok. Kasama namin si Uncle Joel, yung magsisilbing tour guide natin ngayon. Isa sa mga lokal na residente na malapit dito sa kuweba. Ngayon, nandito tayo sa pinakabunganga ng kuweba. Ayan, makikita nyo. Yun yung pinaka-entrance na itong kuweba. At dito pa lang sa bunganga ng kuweba, ito yung makikita natin. Samot-saring mga nagagandahan, mga rock formation. Ito. Parang nasa, ano tayo, yung parang simbahan. Ganito kaluwang itong bunganga ng kuweba. Ayan, ito yung makikita natin. At doon sa unahan dito, ayan, napakalawak na. Ito yung isa sa mga sekreto ng Bocas Grande na minsan lang marating ng mga turista. Pero ngayon, itutur ko kayo dito sa kaloob-looban ng kuweba. Tara. So dito, napakaraming mga stalactites at mga stalagmites. Gaya na lamang po nito. Ito, napakagandang tingnan. Na sa tingin ko, umabot pa ito ng mga libong taon bago nabuo itong ganitong rock formation. Ayan, so ganito kaluwang itong daanan ng kuweba. Ayan. At yung pinaka-ground ng kuweba, ito yun. Na parang putik na may halong buhangin. Na sa tagal ng panahon ay nahahaluan na ng mga ipot ng mga paniki, yung mga iba't ibang ibon na tumitira sa mga ganitong kuweba. Ayan. Tara, let's go pa tayo sa unahan. Tingnan nyo yung nasa itaas, oh. Parang kumikinang, napakaganda. Tingnan, tapos may mga butas-butas na animoy parang hinulma ng kamay ng tao. Yung mga parang may mga kwarto-kwarto dun sa ilang butas ng bahagi ng kuweba. Ito yung talagang nakaka-amaze. Tingnan, nabibihira natin makita. Nakakamangha, sobrang lawak ng kuweba. Natatabunan ng napakalaking bundok o yung mga bukid. Why, nakatulog diri lain.
Yan po yung mga paniki na madalas talaga tumitira sa mga ganitong lugar, yung mga kuweba na talagang inaasahan natin na ito yung unang makikita natin kapag papasok tayo sa mga ganitong kuweba. At yung napapansin ko dito, napakaraming boulders ng mga bato na parang nalaglag mula dun sa itaas. Pero sa tingin ko, napakatagal na nito kasi ayan makikita natin na may lumot na etong mga ganitong klaseng bato. So napakatagal na. May sipo. Daan na rin inaning mga bato ko. Nangatanggat pa rin sa kuna. Ano eh, bukan ano eh, pressure ini. Pressure. Yan Ano mo? Dire, tiro. Ito lang gano'n ito. Dire, taro. Parang sirit ito sa ibabaw. Ano ito? Talaga irik yung sa ibabaw. At ito yung napansin ko. Etong bahagi ng kuweba, ito. Parang winasak. Sabi nga nila, may nag-treasure daw dito. Hinukay itong ilang bahagi ng kuweba, kaya nagkaganito. Etong mga boulders na nabagsak mula dun sa itaas. Ito yung makikita natin. Ayan. So, isa din to sa mga sumisira sa likas na kagandahan ng kuweba. Yung mga gumagawa ng mga nagtitreasure hunt na hinuhukay yung ganitong klase ng mga kuweba. Kasi nga, kapag ganitong mga kuweba, yung mindset kasi ng mga treasure hunter, inaakala agad nila na may mga inilibing na mga kayamanan dito. So, grabe yung adventure natin mula dun sa akyatan dun sa bundok para marating natin itong kuweba. At ito naman yung bubungad sa atin ngayon. Itong mga boulders na naglalakihan. Ito yung parang nakaharang dito sa daanan. Pero passable naman para sa mga turista na pupunta dito. At yung putik, ayan, titingnan natin. Ito, madulas yan, lalo na kapag kabasa, kasi may mga tubig na tumutulo mula dun sa itaas. Dito bumabagsak, kaya nagiging madulas. Kaya kapag ka napunta sa mga ganitong lugar, ay talagang mag-iingat. Napakaganda ng mga rock formation. Ayan o. Ganito kaganda humulma ang kalikasan. Kasi nagyanan eh. Yung mga ganitong klase ng bato, ayan, na makikita natin na parang hinulma. Para siyang naging statue ng kalikasan. Napakagandang tingnan. Ito. May mga maliliit na bahagi. Ito yung parang nagiging dekorasyon ng mga ganitong lugar, ng mga kuweba. Kaya sana ingatan natin yung mga ganito na wag masira. Ayan. Pakita ko lang itong tinatawag nila na guano. Ito yung organic na pataba na ginagamit ng mga lokal na residente para pampataba sa mga tanim. Hindi sila gumagamit ng mga medisina na ini-spray. Ito lang po yung ginagamit nila. Ito yung hinahalo sa lupa para sa mga pananim. Isa ito sa mga sinasadya ng mga lokal na mga residente na at kumukuha sila ng mga ganito. Ito yung guano. Napakaganda ng guano para sa mga pananim, lalong-lalo na yung mga garden. Ito yung isa sa mga pinupuntahan nila dito para kumuha ng mga ganitong klase ng lupa. At makikita natin dito sa ilang parte ng napakalaking kuweba. Dito may nakita tayong isang maliit na itak. So siguro
Ito yung ginagamit nila para humukay o gumawa ng hukay, kagaya nito, para makuha etong ganitong klase ng organic na pataba. Agwano ang tawag nila sa ganitong klase ng pataba. Isang organic na pataba na hinaluan na ng mga ipot ng mga paniki, yung mga ibon na tumitira sa mga ganitong kuweba. At yung ipot nila humahalo sa ganitong lupa kaya nagiging pataba. Yung mga ganito, yung mga stalactites at mga stalagmites, ayan. Kung tawagin ng mga lokal na residente, ito yung sinasabi nilang ice post. Ito. Kasi nung mga nakaraang mga kapanahunan, pinupukpok nila yung ganito at saka yung sa bahagi ng itaas at ibinibenta ng mga taga rito na yun ay hindi nila alam na talagang nakakasira sa mga ganitong hinulma ng kalikasan. Yung ganda ng gawa ng kalikasan ay nasisira. Kaya naman, pinuntahan namin itong kuweba at ito nga yung mga nakita natin, may ilang bahagi na wasak na. Kagaya nito, yung parang nilagyan ng blasting. Wasak-wasak yung ilang bahagi ng kuweba. So, sayang, napakagandang gawing tourist spot ng ganitong mga kuweba. Kasi talaga dito makikita mo, mararamdaman mo yung tunay na adventure kapag pumasok ka sa mga ganitong klase ng kuweba. At dun sa itaas, ayan, nakita natin dead end na po yan. Wala na pong madadaanan dyan. Kaya no choice kami. Babalik kami dun sa entrance. At kukuha tayo ng ibang mga idodocument kung ano yung ibang makikita natin dun sa ibaba. Ayan, so nakita natin etong bote. Ayan. Ibig sabihin may mga iilang mga tao na pumupunta. So hindi ko alam kung anong purpose nila, bakit may dala silang ganitong bote na sana dinala na lang nila palabas para hindi magkaroon ng basura etong ganitong klase ng kuweba. Ito yung mga hulma. Ito yung madalas na pinupugaran ng mga paniki, yung mga ganitong butas-butas. Ayan. Dito yung mga paniki madalas tumira. Yung ibon na kung tawagin nga nila dito ay sayaw. At isa pa sa mga kapansin-pansin, yung mga ganitong butas. Ayan. Napakagandang tingnan, so hindi ko alam bakit nagkaroon ng butas na ganyan. Ayun pa. Yun, paniki. Ayan, nag-iisang paniki dito malapit sa portal ng kuweba. Yung kita eh. Yun. Lumipad yung paniki. Ito ay isa talaga sa mga sinasadya ng mga turista na madalas pumupunta, lalong-lalo na sa mga mahilig sa adventure. Etong mga ganitong hulma, ayan po na parang kumikinang. Lapit mo camera. Ayan, kumikinang po yan. Ayan. Ayan kung nakikita nyo. Napakaganda. Ayan, dito. Ayan. Napakagandang tingnan. Ito yung kung tawagin nga nila ice post. Galing sa taas. Ito pa yung nasa itaas na bahagi. Kumikinang-kinang. Tulog yung tubig. Tapos yung tubig, ayan, makikita natin na tumutulo. At dito bumabagsak sa ibaba. Kaya sa tagal ng panahon nabubuo etong mga ganitong mga hulma ng kuweba. Ito.
Ito parang muhon, malaking muhon, parang estatwa. Ang ganda. Ito pa, ayan. Yung mga stalactites at mga stalagmites, kung tinatawag nga nila dito sa mga lokal na residente, ice post. Ayan, so dito, napakaganda. Ayan. Yung para kang nasa malaking palasyo na kung siguro sa tingin ko kung lalagyan ito ng mga ilaw, yung mga malalaking ilaw, tapos lalagyan ng mga dekorasyon etong kuweba, so talagang napakaganda. Pwedeng gawing tourist spot dito sa isla ng Bocas Grande. So ayan, yan na yung portal. At matapos yung napakahabang oras ng ating paglalakad dito sa ilalim ng kuweba, ay bumalik tayo kasi dead end na po doon sa aming dinaanan. Actually may makikita tayong maliit na butas na kakasya lang yung maliit na tao, pero hindi na namin pinilit kasi napaka-delikado. Wala tayong mga safety gears na dala. So ayan, pakita ko lang ulit. Ito. Yan. Napakaganda. Parang nagsisilbing puso ng kuweba. Yung mga ganitong mga hulma ng kalikasan. Ito. Ayan. Napakaganda. At sabi nga ng mga lokal na residente na naninirahan malapit dito sa kuweba, na etong mga ganitong kuweba madalas pinupuntahan nila kapag may mga malalaking trahedya, kagaya na lamang po ng mga malalakas na bagyo. Pwede nilang gawing kublihan etong mga ganitong kuweba kasi nga ligtas sila kapag nandito sila sa loob ng ganitong mga kuweba. Yun nga lang, hindi garantiya na ganun kaligtas kasi nga doon sa unahan nakita natin may mga crack na yung nasa itaas, at sa tingin ko hindi magtatagal babagsak yung ibang bahagi ng mga boulder o yung mga bato dahil nga naapektuhan talaga yung nung ginawa nilang blasting, yung mga nagte-treasure hunt, at talagang naapektuhan yung ilang bahagi ng kuweba. So napakasayang talaga, nasira yung ilang bahagi ng kuweba. So sa tingin ko, ako pa lang yung pinakaunang vlogger na nakapasok sa kuweba na ito. Maliban na lang dun sa kabilang bahagi ng bundok na mayroon ding tinatawag nilang Crystal Cave, ay marami na nakapunta doon kasi common naman yun sa napakarami ng mga turista. Pero dito, ako pa lang yung gagawa ng video para maipakita sa inyo yung kaloob-looban ng kuweba na pwede na gawing tourist spot. So ayan, sana sa mga makakita ng video na ito ay ma-share po ninyo para at least naman madiscover etong ilang bahagi ng kuweba na makikita natin dito sa isla ng Bocas Grande. Dahil nga ang Bocas Grande ay kilala sa mga lugar na mga samut-saring mga tourist destination na yun nga yung madalas pinupuntahan ng mga turista. Pero yung ganitong mga lugar, mga kuweba, so bibihira lang mapuntahan ng mga tao maliban na lang sa mga residente na naninirahan malapit dito sa kuwebang ito. Okay. Mga mangroves. So ayan, ito yung pinaka portal o yung pintuan ng kuweba. Ito. So hindi siya hindi siya gaanong malaki, pero kapag nandun ka na sa loob, talagang napakalawak ng kuweba. Para siyang palasyo. Yun nga lang, medyo madilim kasi nga hindi na naaabot na liwanag ng sikat ng araw, kaya kailangan nating magdala ng mga ganitong flashlight. At dito naman
Yan, kung nakikita po ninyo, yan po yung mga bakawan na binabaybay kapag pumupunta dito sa mga ganitong kuweba para siyang nasa Amazon River. Napakaganda ng tanawin dyan sa ibaba. So ngayon, bababa na tayo at babalik tayo dun sa bangka at pupuntahan pa natin yung isa sa mga malalaking kuweba na makikita din dito sa Bukas Grande. Kasama po natin yung mga iilang lokal na residente na naninirahan dito dito sa Bukas Grande Island. Kung pinuntahan ba natin yung pinaka hangganan ng kuweba, ilang kilometro po ba yung haba ng kuweba? 2.5 kilometro. Ang haba. Lalim. Pero may mga nakita ako doon na mga parang wasak na bahagi. May mga umabot po ba dyan na mga nag-treasure? Mayroon. Marami dyan. Anong taon po ba nagsimula na madiskubre ito ng mga lokal na mga residente na Matagal, mayroong ganyang kuweba dito sa isla? matagal na. Ilang taon na. Sa mga lululuhan pa. Sa tagal po ba ng panahon, wala pa po bang mga foreigner na mga na talagang yung sinasadya nilang pasukin yung kuweba? Wala pa. Siguro doon sa kabila. Mayroon kasi sa Tagos doon. Mayroon dugtong nitong kuiba. Ano po ba yung lagusan doon sa kabila? Ano pong lugar po yun? Yung tinatawag na Soton City. Mayroon doon nga tinatawag ng Crystal Cave. Sa Tiktikan po Oo, yun. kasi Sa i-improve nila yung kabila sa Tagusan doon. Crystal Cave. Crystal Cave. Okay. Ito po mga ka-adventure, ito po yung lokal na residente na naninirahan malapit dito sa kuweba. Siya po yung nagsilbing tour guide natin dahil nga hindi natin kabisado ito mga ganitong kabundukan. Kaya sinama natin sila para ma-tour natin yung kaloob-looban ng kuweba.